Kakaiba trouble nito mga idol oh. Kulay blue yung screen tapos may white na yan. So tignan na lang natin mamaya. Let's go! At eto na nga, diretsong baklas na tayo ng panel. Gulat na gulat ako at yung kanyang reflector ay parang na-decompose na. Lutos na siya at ang bilis mapunit. Tapos kung nga mabaklas yung reflector ay chinek ko yung backlight at umiilaw naman silang lahat. Hindi naman naging bluish yung backlight kaya pinalitan na lang natin yung reflector niyang sira. Kaya eto, balik na tayo ng panel. Binalik ko na din yung kanyang back cover tapos nilagyan ko ng source. And then to the testing na at okay na siya.